Mas pinaigting ng Department of Trade and Industry Pangasinan ang suporta nito sa mga lokal na mag-aasin sa pamamagitan ng pagsasagawa ng Product Development for Innovative Salt Packaging Design noong July 29 sa bayan ng Dasol. Layunin ng aktibidad na mapataas ang halaga at kakayahang makipagsabayan sa merkado ng asin mula sa Pangasinan sa pamamagitan ng makabago at mas kaakit-akit na disenyo ng packaging. Bukod sa pagpapaganda ng presentasyon ng produkto, nakatutulong din ang bagong packaging sa pagpapanatili ng kalidad at pagkakakilanlan ng lokal na asin. Inaasahang sa pamamagitan na ito ay ihigit pang makilala ang Dasol bilang pangunahing pinagmumulan ng dekalidad na asin sa bansa. Ayon sa DTI Pangasinan, bahagi ang inisyatibang ito ng patuloy na pagsisikap ng palakasin ang industriya ng asin sa lalawigan sa pamamagitan ng inobasyon, pagpapataas ng halaga ng produkto at pagbubukas ng mas maraming oportunidad sa kabuhayan. Isinusulong din ito ang layunin ng Philippine Salt Industry Development Program na mapaunlad ang lokal na produksyon at negosyo ng asin. IFM News. IFM News. IFM News.